Samantala, automated examination para makakuha ng driver's license sa Pangasinan, kasado na. Para sa detalye, narito si Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report! Handa na ang pasilidad upang maipatupad ang automated examination system upang makakuha ng driver's license ang mga Pangasinense. Kinumpirma ng Land Transportation Office Region 1 na walang naging aberya sa mga computer na gagamitin para sa automated theoretical examination ng Extension Office sa Bayambang. Gagamitin na ang pasilidad sa mga bagong driver's license applications sa lalawigan. Layunin nitong mapadali ang sistema ng pagkuha ng lisensya bilang kwalifikasyon sa pagtitiyak na lisensyado ang mga motorista sa lalawigan. Kasama mo mula dito sa IFM de Guban, ito si Idol Jam Victorio, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.